Flat naman yung daan. Kanina hagdan. Patag na. Hindi naman ako magtatagal. Mga 2 oras lang ako. Walk lang. Na-reach ko na yung point ko na paglalakad. Kasi hanggang dito lang ako sa patag. Hindi na ako aakyat doon. Hindi na ako pupunta dyan. Enough na tong 1 oras papunta dito. 1 oras pauwi. Para 2 oras.没水喝也要冷吗？冷一冷就 OK 了。哎呦，他们呢？喵！哎，不动了。在后面呢。Nakasihit lang siya ng hagdan. Hindi ko to napansin kanina. I'm going home. Just a little bit walk in the nature. Kasi kailangan na ng katawan ko ang nature. Ilang buwan nang hindi ako nagpapabundok. So, ayun. I went alone. Pero marami naman ako nakasabay. Ayan. Kasi Labor Day ngayon.
holiday. Kaya maraming nag-hiking. Wala, madami talaga mga besh. Sa kabila pa, marami din ako nakasabay na sa kabila dumaan. Mga dalaginding, mga ganda. At ang balingkinita ng kailang mga katawan. Kasama ang kailang mga background. Kasi ngayon, holiday. Tapos bukas, may pahinga sila. Saturday and Sunday. Kaya, sinamantala din nila. Ayun. Napayungan yung boyfriend niya. Yung girlfriend na pala. Yung boyfriend pala ang nagpapayo. So, pwede rin yung mag-girlfriend, mag-boyfriend. Walk together, hiking together. Ang huni ng mga ibon. Diba? Kagandang pakinggan. Huni ng ibon. And this is a kind of tree. Maraming ganito sa amin. Sa compound namin. Para siyang Christmas tree. May another way dito. Tapos tignan nga natin kung anong meron dito. Parang hindi pinupuntahan ng mga tao. Ano bang meron dito? Bari. Oh, that's the big tree. An old tree. Oh, I don't know kung anong... Saan kaya ang way nito? Baka pupunta doon. Kasi ang building namin is... Doon yung building namin. Oh, I will not go there because I'm alone. Bari. But I have my red color. And my sweater is red. Sabi nila, ang red daw ay sumbra sa mga parang anting-anting ba yung mga kulay red. Pag nagpupunta ka sa gubat, ganyan, o sa mga hindi mo kilalang tao, ganyan. Parang pagbibisita kasi isang lugar na hindi mo kilala yung mga tao doon. You can wear red color or mga pin or sara, perdible. Ganun. Iperdible mo dun sa ilalim ng damit mo. Ganun yung mga sombra-sombra. So, yung mga besh. And, if you have time, pag may time kayo, mag-hiking din kayo or just a little bit walk in the nature para ba fresh air at mapawisan and good for the heart. At ba, ma-practice ba yung nyo, ugat-ugat. Mga joint nyo na mag-flex-flex. So, if you have time, just get some walk. Tulad ko, nag-walk lang ako. Kanina, hindi ko matanggal yung ko. Hindi ko matanggal yung mask ko kasi ang daming tao. Nagsisidatingan at nagsiuwian. At dito ay may kawayan. Ayan. Sana may labong, no? Wala namang labong. Kawayan, B.O. Ano bang tawag sa kawayan na to? Oh! I saw something. What's that?
siya. Ano yan? Lizard? A big lizard. Ayun na siya. Whew. Let's go, let's go. My gosh, maraming kawayan. Oh. Parang di ko to napansin nung dumaan na kami nung huling hiking namin. Oh, kawayan. Kawayan. Yung ibang klaseng kawayan ba? Yung payat. Kasi di ba may matabang kawayan, saka payat na kawayan. Ayan, maraming kawayan. At malamok, besh. Anong klaseng lizard kaya yun? Comment down below. Yung mga matalino dyan. Ayan pa oh. Magto-12 na mga besh, pero marami pa rin umaakyat. At ang bougainvillea, ang ganda besh oh. Yan ang ginagawang corona noong kabataan, noong mga bata pa tayo, nung wala pa mga gadgets. Yan ang ginagawang corona. Diba? That's beautiful. Bougainvillea. Điều cái đi xa lộ vậy đó. Pang butterfly. Wow. Ang daming besh. Dragon fruit. Puno.係啊，你唔好咁樣啦，所以你要俾心機啊，次次。我點樣咧？你覺得？你俾少少心機。 Dragon fruit oh. Wow. And this is what this. Hindi ko alam kung ano yan. Kung makain ba siya or whatever. Oh, saan kayo papunta dito? Dito ang daan. Oh! O bakit dito kayo nagpunta? Sa Musilam. Pinuntahan namin yung Musilam. Yung yung... Punta naman ngayon kami sa doon. Sa Bupalo naman kami ngayon. Sa Musilam kanina, doon sa kabila. Yung yung tite. Penis rock? O yung may doon, yung may... Ito ang bupalo. Opo, buffalo. Sige po, good luck. Mas magandang daan dyan. Okay. Naligaw kami. Nalala. Doon kami napunta sa kabila. Ay, ingat, enjoy. Oh. This one. Beautiful flowers. The wildflowers. Will that be? Mga nakasabay kong Pilipina. Pumunta sila sa Penis Rock. Then naligaw daw sila. So ayan. Hanggang dito na lang ang mga besh. Live life to the fullest, square and fair. Until my next one. Kasi malapit na ang amin. Ayun na oh. Ang aming building. That one. Yung aming building. Walang mag-isa. Ayaw nilang mainitan. Kanya-kanyang lakad ngayon mga besh. Galit-galit muna. Ayan, thank you so much. Bye-bye. Oh. Mga bee. They're making a honey. I'm really, Tapos nakahubad pa when I siya. lived in Oh. Japan, I Sakit had kaya nakagat niyan. 1, 2, 早晨啊，嚟啦。 4, 5. Ah, ang dami niyang honey house. Oh. Natry ko nang makagat ng honey kaya alam ko yung gaano siya kasakit. I forgot that I finished my water.